Okay, thank you, Sis Leonora sa thumbs up. Thank you. Okay. Hello, host. Hello, Sis Benwini. Ikaw nang susunod magpaakyat. Mag-sponsor ako ha, para may dumikit sa akin ng mga ano. Alam ko lang yung kagabi, nag-sponsor sana ako. Hindi ko kasi alam na ganun pala yung palaro. Thank you. Hello, host. Sis Benwini, hello, good morning to you.
Hello, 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 mga bisda. Hello, hello, Dodong Mel. Dodong Mel, hello host. Hello rin sa'yo, Dodong Mel. Sis Winnie, hello. Good morning, good morning. Thank you for coming to my live stream. Busy lang host, okay. Oy, salamat sa tatlo na nandyan. Salamat sa dalawang thumbs up. Uy, ang bilis bumaba ng isa kong bisita. Nagsawa agad.
Ayun, dalawa nang bumaba. Pasok! Lay, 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 lay! Ang bilis umalis yung dalawa kong bisita. Hindi nagpainit ng puwet.
sana host nag-steam ko rice para sa amo ko. Ang paksiw ko. Karon. La la
Sis, sis Kate, i-check ko, ano ko pa si si Marina, i-check ko, hingiin ko yung number ni Inay, kay ang number ni Inay, may adaya bagong nga number, aroon ko pa. Hello, Kitty Chan, kumusta? Hala, wala ko kaadto. Okay lang. Magandang bigat. Sis Kat, anong ulam mo? Pakisabihin, mamaya pagkatapos ko, saka ko ibibigay yung number ni Inay. Bayan, itong ano na to. Anash Karaman, unsa man tawon kamuting oh, kamuting kahoy, sige nana. Nga lang kaya. Magpaksiw ko, sudan. Ganaha man ko mukaon og loya at saka bawang. Mauna aho daghanon og panakot. Unsa naman na? Mag-ano to, magpaksiw ako akong sudan unja, paniud to. Ahon ni iandam ba? Paksiw ra ta unja. Naapa man ko'y sobrag broccoli. Aho
Ipatong ko doon sa kanin pala. Mamaya na kasi malalata. Maya ko na ilagay. Nice, ikaw anong sudan mo unja, nice? Nagpitas ka ba, mangga? Itong usapan ni Kaadlaw, gihatag ni Ja, gipahinog. Gihatag ni Sis Cathy. Kaya binigay ko rin sa ibang yung kapitbahay. Share sa blessing in naman. Mauna ang mangga, way undang-undang pamunga kay ipamahagi man kanunay sa kapitbahay. Mauna ang mangga, non-stop sa pamunga. Bayan, pinaiyak tayo nitong ang sibuyas. Inig na ay blessing, pamahagi, aron non-stop ang biyaya. Sige na, ayaw na dihag hilak. Pag nagpaksiw ako, hindi ko binabalatan. Sinasama ko pati yung balat kasi mabango eh. Para sa paksiw. Tig-apa. Itong tubig, ididilig ko doon sa labas. Pati ito, uy, naapa may sa kabuok. Ito, halo to dito. Pampataba sa mga puno ng prutas. Andun na si Angelica. Andun na si Anashka Raman. Asaman. Ikaw lang mukaon imo. Oh. Mamayang tanghaling isa. Mamayang gabi yung isa. Kailangan yan. Hindi ako maasay. Abutan ko pa yan bukas. Kasi, kalahati nga lang to.
Pos bukas, pag na... Di man kumukaon o karning baboy. Ganahan kong isda. Ganahan kong isda o gulay. Dudong, Mil TV, reply na lang. Human na. Dudong Mil TV, kanina pa si Waray-Waray. Kanina pa, alas 6. Oh, sige, sige. Yung naadiha, si Unin. Kaibigan ninyo na. Mga legit. Unahan nyo na si Unin. Magkadikit na kami ni Unin, matagal na. Hala ko na. Uy. Manguha pala ako doon ng iba. Ihalo ko sa paksin. Dilig kong anay-adi.
Aray pa katubo. Swerte kami dito nakatulong. Yung ibang katulong hindi yan nakakalutok ng ganyan dito. Inestimate lang ang pagkain nila sa plato nila. Kaya swertihan lang ang mga muhan. Yung ibang katulong nagugutom.
Sudan nimo. Oh. Sudan. Agoy, gigutom. Ate, ate Telma. Ako na butangan ko. Kunting. Gusto ko kasi medyo may sabaw kasi isasabaw ko sa kanin ko. Ang asim. Hindi kay sayang aho ni balatan, aho butang diha kay kanong sarap niyan. Sabawan, lagyan ng dahon ang palaya. Paksiw. Kahapon, nagsabaw na ako kahapon. Nagtinula ako kahapon na yung paksiw naman. Oscar. Iba-ibang kaluto. Tapos, kahapon, prito. Sige, nagyaw-yaw si Hinghing. Halo natin dyan para hindi sayang. Hilig man ko sa aslom aho ni butangan og suka. Magpahuwat.
Hello, Sister Fee! Congratulations na! Ang saya-saya namin. Marami kang bisita kagabi. Nag-enjoy kaming lahat. Sa sobrang daming tao, ako ang natataranta.
Maraming salamat, Sisi. Oo, salamat sa suporta diyan. Aho gitapos kagabi eh. Nalulubat ka na nga. Kaya nagmamadali. Mamadali kang bumaba. Mabango, mabango. Magkano binayaran mo, Sisi? Salamat, maraming salamat. Nakamagkano ka kagabi? Magkano kinita mo? Nakakatawa ka. Nakakatawa talaga. Masaya. Si Ate Tilma nanalo kagabi? Alam, haha, paita, oy. Kahit pag ano ko ng pangalan ko gagabi, parang nanginginig ako. Hi girl. Kumusta? Salamat. Ang bango ng paksiw ko. Maraming gulay, maraming sahog. Salamat. Nanalo ka rin kagabi, di ba? Gil Kyle. Ikaw rin, nanalo ka kagabi, di ba? Thank you so much. Kay Sister Faye. Wah. Super duper daming tao kagabi, as in talaga. Nakakahilo. Wala ko ay. Oh. Nag-sponsor kung nag-sponsor man ka.
Kabalo lang ko. Ikaw na sunod, girl. Sis, girl, ikaw na sunod. Magpaparte. Arang lami, ano? Daghang bisita. Yahoo! Congrats, sis. Nice, nice. You win. Sino pang nanalo? Sino pang nanalo kagabi? Masarap, matamis yung mangga. Salamat. Waray-waray. Nanalo ka? Si Sis Cathy, nanalo ka gabi? Sis Kat, thank you sa mango. Matamis siya. Pila po. Oh, perting daghana no, mimo. Pila man to? Daghan man ang member. Til mangkig vlog na 50 na ay 100 na. Ikaw sis Gil, kanus amang ka magpaparte. Mangga, aho gihiwa, mangga. Mauni aho gi adto didto kay ano, Sis Cathy balay. No ay daghan. Iya gihatag man eh. Aho agalong ganahan ni kaon kay tamis. Mahal man ni sa gawas, kini prirang rate, pre. Hatag ba, hatag. Kalami ana host, bitaw, perting tamisa oy. Luto ng akong paksiw. Ready to eat na. Mga unta na day, naaluto na atong suwa. Mga unta diha, ninjo tanan. Ate Tilma, Gel. Waray-waray. Sis Cathy, kain tayo. Unja na. Sis Binwini, kain tayo. Naay bubuyog. Unsa man na? Nakaamoy tingali sa manggang bubuyog. Hinduol na ho.
Sobrang tamis. Thank you, Sister Cathy. Na, nahubsan ng akong sabaw. Wa na hinuon sabaw. Wa na ko'y sabaw sa akong kanon. Wala pa ko wa pa man gani ko kabayad kay Benwini utang nako sa Soriso. Unya na lang na ay kwarta. Ate Telma, ikaw na lang ang babayaran ko. Ate Telma, 17 hours lahat yung napanalunan mo.
Alama, maudi ay, kanina pa ko nag-inistorya, wadi ay mo maka dungog. Ati Telma, tapos na si Sharon. Tuwa dito ako usa ka cellphone. Nandimaho pa kog isda. Sige ra. Kay layo man ko ninyo. Oh, aho si Nina boslot na. Wa na'y kwarta ikapalit. Ganahan man ko nitong si Nina kay hatag ni sa akong alaga. Ganahan ko magsulob kay bugnaw, kay kuton. Bisag na ay daghang buho, aho pa isulot kay ganahan man kog sulot. To hinabot na sila ma'am, nangaon. 1 month lang imong hatay. Anas ka raman, pwede raman. Naabaya ko ka kita member monthly. Pila man. Pasugod bahay dayon ka ba? Hello, brother. Ako si Juski. Kumusta? Salamat sa pagpunta. Na, magtiko-ko ta dire kay nabutlaw ako tiil. Arang ninduta sa sa langit. Ang ganda-ganda ng panahon. Salamat Papa Jesus. I'm very fine. Salamat sa pagpunta, brother. Ako si Jutski. Ako si Tweet. Kalami sa perting ninduta di ay Hala napakaganda pala ng view. Hello. Maraming salamat sa 12 billion viewers ko dyan. At saka sa 7 thumbs up. Thank you. Ayoy. Anashka. Paniod total. Manambok ta ni ini kay kanunay man ko maglutog sudan nalamiun man kanang Filipino food. Salamat Papa Jesus. Swerte ko sa mga amo ko kasi nakakaluto ako ng kahit anong ulam na gusto ko. Binibilhan ako ni amo. Bumibili si ma'am ng bangos, yung mga isda na kanan mga Pilipino na isda ba, aho man inyo na kini paliton niya. Swerte kay perteng buotanan akon agaron nga duduha nga lagas. Very fine, very good. Monica na brother. Salamat sa pagtambay. Ako si Jutski. Thank you sa thumbs up. Uy, parang may ako dito Kakakain yata to ng ng mangga araw-araw. Sa init. Parang may ako. May atas. Ngayon ko lang na ngayong araw lang to. Sobrang kain yata to. Naglumpagi ako didiha. Kamaupay lad to mag-uyag-uyag
plastiko. Tapos magaganyan o dampa. Yan, turo sa akin ng lola ko. Doon kami nun sa bukid. Tapos nagpapalid hilulan humay, nagpapalid din humay, waray hangin. Tapos nagtataghoy hiya para daw ang hangin lumapit. Totoo nga. Oh, si pumunta daw ano. Kay ganda ng panahon. Ikaw, huwag gin kakagid ako pag ginarden haloyo. Kay damon tubak nga dagko. Gin kakagat ako. Kay gintatamakan ko hira. Nabulos pagkagat. Kay gintatamak-tamakan ko hira. Sanglit din kakagid ako. Maayo man di ay kakumantahos. Si Brother Dodong Mil Bisaya. Aho ra na ano, kanta-kantang pinusong ba? Hos, managa ng mga tuko. Lagi, na ay tuko diri no. Kanunay ko makakitag tuko, ingon nila gamot. Pwede daw yan igamot. Tuko. Daming ibon no. Gusto ko yung tinatawag niya si Princeton, yung aso, dati may aso kami dito, Princeton ang pangalan, namatay na siya. Lahat ng pangalan dito sa loob ng bahay, alam niya. Alam niya Princeton, alam niya yung Lauma! Lauma! Chapong! Marunong siyang magsalita ng ganyan. Lauma, Chapong! Isi Lauma, wala na. Oh, managa ng mga toko, lagi. Mauna na, Anash Karaman, unsay iyong sudan diha ga. Anash Karaman, pag wala na ang ano, pag wala na yung ganyan, yung close down, magkita-kita pohon. Kasama si Sister Cathy. Wa patingali ka human si Sis Sharon kay tuwa pa dito aho usa ka cellphone. Hindi pa, Brother Dodong. Hindi pa siya tapos yata. Brother Dodong, mag-ano ka, last stress. Si Sister Benwini, mag-ano ka ngayon? Pati si Ate Telma? O si Ate Telma, mag-ano yata? Ewan ko lang si Sis Benwini. Kanunay maghit. Ayan, tingnan mo, nandito yung ibon. Nandito yung ibon, o, tingnan nyo. Ayun. Nakita nyo ba? Yun. Kanunay na ay daghan diha.
Hoy, halika kayo di, halika dito. Sakang ka pala pag lumakad. Ibon. Kay ang gagmay ako tawagon o ganun. Hello, nice, nice. Salamat, nice. Pilain mo na dagang kagabi, nice. 3 mil. 3 mil mo na dagang kagabi, nice. Kinsay human na. Tricky. Oh, maadyo. Ay. Makapalit na kag truck. Ato sakyan. Human na di ay to. Aho na kuhaon dito ang akon ano. Ang akon usa. Okay, aho. Sige, salamat brother.
Mauna ang gagmay na tweet-tweet na akong gitawag. Kana sila. Ang cute nila kasi. Mauna sila. Bongga 3 months. Raka muni na. Hala! Iperting arang lami ano. Doon na sila mamuni. Arang lindutan, naka-tricky si Nice Nice. Makapalit na siyang mansion. Lin, hello, maupay na udto. Lin me, tamsak dan. Salamat sa tamsak. Thank you. Naglumpagi ko diri sa ano, oh, diri sa ano. Ate Tilma, magdungwa ka karon alas 12 te. Mag-ready na ko host. Okay. Okay, Ate Tel. Okay. Wow, congratulations. Nice. And sis Faith, masaya kami sa inyo. Dito pa kami sa puwet. Dito pa kami sa buntot. Dogay pa me, dogay. Dogay pa kami in tawon. Sige pa mag ano, wato. Oh. Nauna si DM. Pagkatapos si DM, si ano na, si Nice. Pagkatapos si Nice, si Sis Faith. Hala, masaya kami. Tapos, si Brother Mel TV. Pila na lang kulang imo host. Dagham pa. Katunga pa lang aho. Katunga pa lang aho, intawon. Naapay daghang kaunon bugas. Manging kamot pa, daghang pa intawon. Daghang pag kakuri na daghan na. Maulagi. Sige lang.
Kay naamay mga ano diha, naamay mga mababait ang puso. Katunga pa lang, katunga. Maulagi, isikil, daghan na tayo anihos. Kinsa mag-ilisnis. Oh, si Ate Telma. Si Ate Telma, kasunod. Kasunod si Sis Binwini. Sister Binwini, mag-ano ka karon, magduwa ka karon. Maulagi, daghan ta. Wa ko kabalo kung magduwa si Sis Binwini. Pangutan kay aho nagi pangutana wa pa man hin reply. Ako hapit na ikaw di ay malapit na muning. Maayo na. Kami dugay pa mi. Dugay pa mi magduling-duling. Sister Benwini, mamaya mag-ano ka mamaya? Sige, dugay naman ko wala ka Elias. Mamaya mag-ano ka mamaya kasunod ni Ate Telma, di ba? Si Hansam Isikil, muni-muni na sa unsa. Nagmuni-muni na si Dia. Ini gabi Chikadibag ko. Si Ate Telma, next. Sige, kaon, enjoy sa imong lunch. Si Ate Telma na ay
你做干啊？啊，我啊，你做干就干了。哦。rồi kia lên hả? Rồi kia thôi. Rồi kia gì mà huang à? Papa sao? Ele já foi. Já chưa là. Có lúc để khơi thằng đi kia. Trên thằng đi kia, thằng đi kia cái thằng to sai liệu ý chạy cái cái kia. Rồi cái đầu kia já foi dùng cái kia. Hello, hello, mega shout out. Guys, kakain na ako. Ang akong bado kay buho-buho. Ang pobreng alinda. Pangaon kita. Kaon is life. Luya. Bawang, dahon.
Yung maasim. Sige, pakadto na lang. Nahubsanan akong paksew. Buti ay kunti na lang yung sabaw. Kain tayo dyan. Kumain tayo. Hindi. Hindi ako pupunta. Kasi sarado pa yata ngayon yung mga bilihin doon sa Value Dollar. Luya.
Sarap kumain kapag nakakinamay. Ito, bawang. Masarap yung kinakain yung bawang. Luya. Paborito ko tong luya. Super Black Boy. Hello. Makan. Kain tayo, kain. Lunch. Yung, yung buntot, kinain ko ng tanghalian. Yung kalahati mamayang gabi. Kasi maraming
Ginger. Thank you, Lord, sa lunch. Masarap ang ulam na paksiw. May ulam pa ako mamayang gabi. Super Black Boy, kumusta ka? Lami sa paksiw. Maanghang. Pag natapos, doon na makakaramdam ng anghang. Mapapasok balik, pupunta ka doon sa bibili ka, mainit masyado. Punta ka mamayang hapon na, pag wala ng init. Mamaya ka na pumunta. Salamat, tapos na ako kumain. Kain na tayo.
Mupait may buhot, ano kay may aircon. May air conditioner. Kay mapasok. Ayoy. Ano ba yan? Dako ba yan? Marasa pagpaksiw ang suka. Sana ka. Kauna, kauna, kauna. Papasok. Ate Telma, harang pa ako. Oh. Haba! Dak. Dak. Sidakdak. Dak na naman. Balik ka ni? Oo. Inutang ko kay, inano ko kay Kati. $3.50 ka. 2 piraso lang.
ka dito, oh. Paksiw. Wala akong kahulog ng ako. Mahal, mahal, masarap yan. Mahal lagi. Ang program kay Pulis ko pa naman yun. Presko. Masarap yung tilapia na sinog ba?
Nakapalig ko dayo, kanon, sa pikas. Lami na isda, kulupok. Oh, ikaw pala yan. Hindi kita nakilala. Super black boy. Akala ko taga ibang bansa. Ikaw lang pala.
Salamat. Hindi na ako maupod. Mapapasok. Sige. Pag hinay, ang imo ano, mas bayi mabayaan. Amo lang imo papaliton dito, tinapay lang. Hello, Gail and Kyle. Salamat. Tinapay lang bibilhin mo doon? Pakitingin kung abre na dito ang nagbabaligyanganihan ano. Ang nagbabaligya EBC ba to? Sis Kati. Pakicheck yung ano, nagbibinda ng EBC kung abre. Hmm? Kasi doon sa ano, yung Chinese doon mga ano iba. Nice. Congratulations. You win last night. Sarap naman yan, te. Makarog-karog. Sobra ka mapasol. Yeah. Na.
Salamat, Sis Binwini. Mag-ilis ka mamaya. Nagtanong si Ate Telma. Nagtanong si Ate Telma, Sis Binwini. Oh, black. Anderson. Brother Anderson, ikaw to? Super black boy.
Ngano man nga gidala ni Dia. Wa ka gamiton. Sige. Oh. Oh, maudi ay naguba. Miga. Miga mo ni Lolo. Nalubat ako, kaya yon. Di ba umalis ka? Nanalo ka kagabi?
Sis Leonora, nanalo ka kagabi? Nang ay nanawag na ho. May tumawag sa akin kaya yon. Tumawag si Panot. Hello, Gel Kyle. Salamat sa pag-time ba. Nangaona mo? Bumalik. Samahan mo.
naman na, wa man di ay.
Bye! Salamat, Ate Telma.
Bye. Hello. Maraming salamat po sa inyong lahat at saka sa lahat po na nag-BG dyan. Thank you so much. Thank you Waray channel sa pag-BG at saka may bumalik. Sino kaya yan? Maraming salamat po. Oh, si Mel TV kasi kanina dalawa lang ang nandyan na tao ko. Nadagdagan uli. Thank you Brother Mel TV. Maraming salamat sa pag-BG. Maraming salamat. Thank you sa pag-BG. Maraming salamat. Lipat na kayong lahat. Nagpapalaro si Sis Binwini. Sumali na kayo dito, palaro. Maraming salamat sa inyong lahat. Brother, pwede na kayong lumipat, brother. Nagpapalaro si Sis Binwini. Oh. 2 hours na. Nag-ano na ako. 2 oras. Brother Mel TV, mag-start ka ng 3 o'clock. Ipapasok ko si tweet sa'yo. Kasi nandito yung isa ko kay Sis Binwini. Maraming salamat. Punta na kayo kay Sis Binwini, mga sister, kayong lahat. Punta na kayo kay Sis Binwini. Salamat po. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you po. Sige na, Dudong Bill. Lipat na.
Salamat din. Ibig-ibig. Ayun, gamit. Oo, pero ano, last time sa ulo, kanina, sabi nila, make up, gamit, every day. Every day. Okay, sabi ni Erin. Ulo ko. Ulo. Wow, dami tao galing pa siya. Ibay-ibay. Salamat po, ano, ibay-ibay. Thank you po. Lalo sa ticket, may harap po ako dyan. Ayan, okay, unahan niyo na po ang computer dyan, sa laptop dyan. Ayan, next one, next. Kasi po, kata ko, bang, para maraming harap, ba? Meron harap mo, meron ba? Ayan, nanay, si Makilia, ayan ang dyan niya. Ayan, salamat nanay. Thank you so much, nanay. Sabi na nanay, paglawa mo, sabi ko, nanay, kung kumangkuan na, kung kumangkuan. One word po, one word, then, ayan, say one word po, then, ayan, everything, then, ayan, yan sa ano, sa, yan guys, then, yan na guys, sabi ko na ang ano, no, ayan, kiraot, ayan, sabi dito, sabi din, bagat, salamat, Day, anong English sa pang-street ng buhok, Day? Pang-street ng buhok, anong English niyan? Straightening. Straightening. There's 13 on my